nagagalak na makasama kayong muli. Tayo nang magsimula. Magandang umaga. Bago natin simulan ang ating aralin, ating unang manalangin. Bantayan mo po ang iyong mga anak sa araw na ito ng kanilang pag-aaral. Ilayo mo po sila sa lahat ng panganib at sakuna upang may pagpatuloy nila ang kanilang mabubuting hangarin at na matuto. Ligtas mo po sila sa mga pagsubok na kanilang makakasalamuha ngayong araw na ito. Maraming salamat, Amang Banal, sa inyong mga biyaya. Amen. Ang pag-aaralan natin ngayon ay ang topografiya at yaman ng Asya. Umpisahan natin ito sa tamang lupa. Hindi matatawag pinagkalooban ng kontinente ng Asya ng mayamang lupain sa malaking tulong sa kabuhayan ng mga mamamayan nito. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang iba't ibang anyong lupa gaya ng bundok, bulkan, kapatagan, lambak, disyerto, tangway, at archipelago. Nasa Asya rin ang bundok Apo na itinuturing na pinakamataas na bundok sa Pilipinas. Ano uli ang pinakamataas na bundok sa Pilipinas? Magaling, bundok Apo. Taglay nito ay taas na 2,954 na metro, 9,692 talampakan. Ngayon, dumako naman tayo sa bundok. Ito ang pinakamataas na bundok sa buong mundo. Ang bundok ng Everest ay sakop ng Asya at ito ay may kabuuang taas na 29,029 talampakan o 8,848 na metro. Ngayon, pag-usapan naman natin ang bulkan. Naging tanyag ang bulkang Mayon ng Pilipinas at ang bundok ng Fuji ng Hapon dahil sa angking kagandahan ng tuktok ng mga ito. Sa katunayan, inaangahan ang mga ito ng mga turista o tinatawag nating environmentalist at volcanologists. Okay? Ang unang larawan ay ang bulkang Mayon at ang pangalawang larawan nito ang bundok ng Fuji. At ang bundok ng Fuji ay lugar dalanginan ng mga Hapones kung saan nagaganap ang kanilang pagninilay-nilay sa buhay. At ang bulkang Mayon naman, ito ay nagsisilbing pagkakakilanlan ng mga taga-Bicol sa Pilipinas. At ito ay matatagpuan sa Albay. At ang Mount Fuji naman ay matatagpuan sa Japan. Ngayon, dumako tayo sa bulkang Pinatubo. Ito ay matatagpuan sa Zambales. Ito ay napakalaking pinsala ang naidulot nito sa kabuhayan at ari-arian ng mga apektadong Pilipino nang sumabog ito noong 1991. Humigit kumulang 300 taong namatay at humigit kumulang 200,000 na tao ang nawalan ng trabaho. At iyan, ang nasa larawan ay ang Mount Pinatubo o Bulkang Pinatubo. Ngayon, dumako naman tayo sa Kapatagan. Ito ay tumutukoy sa anyong lupang taglay ang patag na lupa. Ang mga bansang Myanmar, China, Thailand, Vietnam at Cambodia ay ilan sa mga bansang mayaman sa ganitong uri ng lupa. Sa katunayan, ang Myanmar at ang Thailand ay pangunahing bansang nagluluwas o nag-e-export ng bigas sa mundo. At ngayon, ano naman ang disyerto o ang mga bansang bumubuo sa kanlurang Asya ay nagtataglay ng malalaking disyerto na lubos na nakakaepekto sa kanilang pamumuhay. Ilan sa mga disyerto ng Gobi sa Mongolia, ito ay tinuturing na pinakamalaking disyerto sa Asya. Pakitignan nga ang larawan at ang pangalawang larawan naman, ito ay ang Rubal Khali sa Saudi Arabia. Ito ay mga halimbawa ng disyerto sa kanlurang Asya. Sa Asya, taglay ng bansang Indian ang malalaking kapatagan na mainam bilang lupaing pansakahan. Ngayon, dumako naman tayo sa yamang tubig. Tunay na mahalaga ang tubig sapagkat maraming benepisyong makukuha dito. Dahil sa tubig, nabubuhay ang mga halaman,
may naiinom ang sangkatauhan at may tirahan ng mga hayop na nabubuhay sa. Kaya naman, mapalad ang Asya sa pagkakaroon ng maraming yamang o anyong tubig na tinatawag. Ngayon, dumako tayo sa karagatan. Kapag sinabi nating karagatan, itunuturing pinakamalaking uri ng anyong tubig sa mundo. Ito ay karagatan. Ngayon, ilan sa mga karagatan sa mundo na matatagpuan sa Asya ay ang mga sumusunod. Ang una ay ang karagatang Indian, pangalawa ay karagatang Artiko, at ang pangatlo naman ay ang karagatang Pasipiko. Ito ay mga halimbawa ng karagatan. Ngayon, dumako naman tayo sa dagat. Kapag sinabing dagat, ito ay yamang tubig na mas maliit sa karagatan. Ulitin ko, ito ay yamang tubig na mas maliit sa karagatan. Ano naman ang ilog? Bukod sa dagat at tubig, matatagpuan din ng Asya ang maraming ilog gaya ng ilog Yangtze na tinuturing pinakamahabang ilog sa Asya. At ayon sa mga eksperto, ang tubig na manggagaling sa mga burol o nanggagaling sa mga burol ay nagiging sanhi sa pagkabuo ng mga ilog. Yan ay halimbawa ng ilog ng Yangtze. Ngayon, dumako naman tayo sa mga produkto ng Asya. Bukod sa mga yamang lupa at yamang tubig na matatagpuan sa iba't ibang rehiyon sa Asya, taglay rin nito ang pagkakaroon ng iba't ibang uri ng produkto gaya ng bakal, tanso, at langis na malalaking tulong sa paglago ng ekonomiya sa mga bansang bumubuo. Ang Timog Asya ay kinakikitaan ng mga produktong mineral gaya ng ginto, pilak, nickel, chromite, tin, zinc, manganese, jade, sapphire at nangunguna sa buong mundo ang Thailand sa pagmimina ng tin. At ang Cambodia, Laos at Vietnam naman ang ilang mahalagang bataong nabanggit. Ngayon, ang yamang lupa hindi may tatawag o pinagkakalooban ng kontinente ng Asya ng mayamang lupain na malaking tulong sa kabuuan ng mga mamamayan nito. Yan sa mga halimbawa nito, ulitin ko, meron tayong bundok, bulkan, kapatagan, lambak, disyerto, tangway at arkipelago. Ang bulkang Mayon naman ng Pilipinas at ang bundok ng Fuji ng Hapon dahil sa angking kagandahan ng tuktok ng mga ito. Kapag sinabi nating bundok ng Fuji, ito ay lugar dalanginan ng mga Hapones at kung saan nagaganap ang kanilang pagninilay-nilay sa buhay. At kapag sinabi naman natin na bulkang Mayon, ito ay nagsisilbing pagkakakilanlan ng mga taga-Bicol sa Pilipinas at ito ay matatagpuan sa Albay. At ang bulkang Pinatubo ay matatagpuan sa Sambales. At ngayon, pakisagutan ang pahinang 40-42 sa inyong video. Hanggang sa muli, salamat sa pakikinig. Paalam!